Masyon, intriga, issue, eye for an eye. Eye for an eye. Eye for an eye. Makakasama po natin ngayong umaga po na ito si Sir Vincent Chu, ang Operations Head po ng PDRRMO ng Pangasinan. Pabati muna po natin po Sir Vincent, magandang umaga po at welcome po sa ating pong programa. Yes, Sir Mark. Magandang umaga po sa inyo at sa lahat po ng nakikinig po ng inyong program nanonood. Magandang umaga po sa ating lahat. Opo, Sir Vincent, siguro po hingi po kami ng ano po yung naging assessment at naging pag-uusap po kahapon sa pangunguna po ng ating pong chair, ang gobernador po ng ating pong lalawigan ng Pangasinan. Though hindi po tayo direktang mapupuntahan itong bagyong si Inday, pero yung pong inaasahan po natin na epekto po ng habagat at ilang pang mga weather disturbance, Sir Vincent. Yes, actually, Sir Mark, as early as nung Tuesday, tayo po ay nag-conduct ng PIDRA na dinaluhan mismo ng ating provincial administrator and our PDRMO officer with the guidance of our Governor Ramon Momaguico III. So, lahat naman po ng ating mga response cluster, national provincial agency ay nakahanda naman po yan. At isa po dating tinutukan yung ating mga mangisda. Sa panahon po ng ganito, kami po ay nag-uusap sa kanila na kasamang DILG na kung maaari, wag muna po silang lumayag dahil po sa nasa natin na baka lumakas po yung ating mga alon, although wala po nga nakataas na gale warning. So, sa mga sa pag-asa, ang pinaka close approach nito is on Friday evening or Saturday morning. So, sa 24-hour forecast natin, siguro mga 50 to 100 po millimeter of rain ang masa natin by Saturday. Maaari po na maulit po ba yung pong pwedeng naranasan po natin noong nakaraang Sabado, Sir Vincent? May possibility po ba? Hindi pa rin po natin yan inaalis, although nag-weekend na siya. From super typhoon, naging typhoon na po siya ngayon actually. So ang hinihila na lang niya is yung ating habagat. So yun na lang po yung ating inaasahan na ulan. Gayon pa man, although siya ay nag-weekend, tayo po ay mag-raise ng alert status from white. Probably mamayang 8 o'clock po mag-raise tayo ng blue alert status. Okay, anong ibig sabihin po nitong pag na lumebel naman po tayo sa blue alert status, Sir Vincent? Kasi I think ang pinakamataas red, di ba? Apo, tama po kayo, Sir Mark. Pagka blue alert status po, yung ating operation center ay mag-shift na into emergency operation center. At yung ating mga search and rescue team, mga 70% ng ating search and rescue team ay nakahanda sa opisina, naka-standby ready sila for deployment. Yung ating mga emergency vehicles ay dapat naka-green status na, yung ating mga water asset, yung ating ambulansya, heavy equipments, rescue vehicles. So mas heightened po yung ating monitoring at coordination sa ating mga counterpart. Opo, dito po sa ano po, I assume that you also coordinated with sa ano po no, sa RDRRMC natin po sa buong rehiyon. Ano po ang mga napag-usapan niyo po dito po sa inyo pong pagdalo, Sir Vincent, ng PDRRMO natin sa lalawigan dito po sa pagpupulong po sa regional wide? Yes po, yes sir. Yesterday po, actually hindi lang ng yesterday, magmula pa ng Tuesday, diretso na po yung ating communicator sa kanila. Naka-standby naman po. Inassure naman din nila sa atin na naka-standby yung kanilang mga response cluster sa region. Kung kinakailangan ng augmentation ng ating probinsya, ay agad-agad naman po sila magpapadala. Okay po. So maganda po, at least as early as now talagang may mga paghahanda po dito. Pero Sir Vincent, ang malinaw po, wala pong suspension ng anumang pong klase at pasok po sa mga pribado at publikong opisina. Last night, Sir Mark, may na-monitor kami sa bayan po ng Basista. So nagkaroon po silang class suspension hanggang senior high school. Okay. So basista lang po, basista, tama po. Opo. So for Basista pa lamang po, mamaya i-check po namin kung ito po ay madagdagan. Pero as of now, Basista pa lang po yung nag-declare ng walang pasok. Opo, pero doon po sa declaration po ng mga walang pasok, ano po ito, no? Depende na rin po kung kunyari kung gaano kalakas po epekto ng habagat po sa kanilang lugar sakali, Sir Vincent. Tama po kay Sir Mark. Depende po yan sa ating local chief executive at saka itong mga DepEd. Kung sa tingin naman nila hindi naman kailangan i-suspend yung klase, ay
pinapabahay namin sa kanila yung decision po. Apo. Isa sa binigyang diin po ng ating pong ASEC Mina, yung pong evacuation na measures din po na siguraduhin daw na yung mga evacuation centers natin handang-handa po. Dito po sa lalawigan po ng Pangasinan, may mga nadagdag po bang mga pasilidad sakali pong may mga ganitong kahalintulad po na mga sama ng panahon na pwedeng makaapekto po sa ating pong lalawigan? So far sa datos naman po ng ating Provincial Social Welfare nung kami ay nagpulong, pares pa rin po yung ating existing number ng ating evacuation center, pero sinigurado naman po nila na yung kanilang mga counterpart na mga municipal social welfare at city social welfare ay nakahanda yung kanilang ma-evacuation at dapat yan ay nakabukas sa 24 hours kung sakaling kailangan mag-evacuate ng ibang ating mga kababayan. Apo, ano po ang pinakamahalagang mensahe po ngayon mula po sa ating pong PDRRM o Sir Vincent na hindi po natin dapat po baliwalain kahit na wala pong direktang pag-landfall ito pong si bagyong, yung mga ganitong klaseng malalakas na bagyo po katulad ni Inday? Opo, napakagandang katanungan talaga, Sir Mark. Lagi po namin ina-advocate yung family preparedness po. Tama po yung sabi po ninyo, dapat kahit na wala po tayo sa typhoon season, before pa lang mag-start ang typhoon season, dapat ang ating family ay naka-ready na, yung ating mga go bag, yung ating mga basic commodities, dapat meron po tayo, at least hindi na po ngayon 24 hours, 72 hours kung pwede, meron na po tayong stock. And again, yung ating mga pruning sa ating mga puno, dapat po bawasan po natin ng konti ang ating mga drainage system. So, pinaka-importante po talaga, Sir Mark, yung ating family preparedness. Sir Vincent Junchu, ang Operations Training Head po ng PDRRMO. Sir, mabuhay po kayo at magandang umaga po. Yes, Sir Mark. Ingat po kayo palagi. Impormasyon, intriga, issue. Eye for an eye. IFM News. IFM News. IFM News.